dagat. Yung aso ko si Mateo. Nakalive ako. Ang silaw. Ang silaw. Dun guys, may White Island dun banda yan. Dyan. Naligo yung anak ko tsaka pamangkin ko eh. Ito yung aso ko. Mataya do! Mataya do! Tawagin mo si Mataya tapos paliguin nyo dali. Nililigo yung aso ko, ayun o. Yun! Jai, tawagin mo si Mateo, Jai! Dali, maliligo siya! Mateo! Mateo do! Cute na! Hala, yan. Ganyan gawa ng ano ko, aso ko. Jai, tawagin mo si Mateo. Dali. Yan na. Woo! Naliligo mag-isa. O, di ba? May
so cute. My dog's name, Mateo. Look at that. Oh, so cute. Mateo. Ah. Galing, naliligo yung aso ko. Oh. Nakikipaglaro sa pamangkin ko. Jai, wag masyadong malayo, nak! Nak! Jai, Rashay! Wala, tingnan mo na gano'n. Naglangoy siya! Wala! Jai, Rashay, wag masyadong malayo. Doon banda lang. Jai, Rashay! Alay ba? No, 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 it's dirty. Hoy! Shh! Mateo! No, it's dirty, dirty. Wag yan. Jai, dito kayo banda. Masyado na kayo malayo. Jai, Rashay, dito kayo banda. Masyado kayo malayo. Hoy! Say! Mateo! Huwag ka sa malalim, ha? Mateo do! Shh! Shh! Maligo ka na to, Mateo! Ang harot-harot. Marot yung aas ko na yun. Ligo ka na doon, Mateo. Doon, no, ligo ka na doon. Doon, come on. Here, here. Dali, Mateo. Come here. Go swim, dali, dito. Swim. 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 Mateo. Wag. Harap ka talaga. Swim, you go swim. Mateo. Maligo ka na doon, Mateo. You go swim. Mateo do. Mateo do. Pagod na siya. Layo. Doon talaga sila. Oh. Yung dagat namin dito. Dito po kami. Ang ganda, diba? So cute. So beautiful. Yung bahay namin doon.